Tapos na po tayong mamalengke. Ito po, papunta sa plaza ng Masantol. Morning exercise. Po, pupunta po tayo sa Ukay. 50 pesos, no? Tayo, may pakat na naman. Peñaline yata. Ay, sorry po. Ayaw ka paniyak pa rin sinisip. Ay, no, magpatukar ko na magpareta. Ano, never dyan. Tinay mong pera yung asawa ko. Asawa ko na ba? Yan po, di ka pera. Nangoy tanda rin siya magkakalinganan eh. Hindi niya pang kaya eh. Makakaya siya. Mo sasabihan. Basta itong Ay, dahil ang bayan yan eh. nung bago na. Apat pa siya. Alin yung pisong pibukay ka ako. Ate, bakay ka. O, na yung kapit na mo. Oo, sa aking kapit na. Ayang yun. Kaya binuhin yung aking kapit na. Pero pa yung baso. Kaya niya nga lang. Hindi sa Manila ba? Isang Sprite ah. Alito ah. Morning exercise. So long. Ikimiyo in second. O talaka. Tingnan mo. Puto. Kali po na nakadora ako. Next year, oh, ano nga ba yun? Oh, ba't yung kami na natin? Flower shop. Parating na po tayo sa plaza. Oh. Tonton. Tonton gitu. Kita Magpakayakan ka mag... Oto. Sabong. Sabong.
Tapos ang cellphone, online. Uy, naman. Diniyakan kayo, akay chicken. Yun naman. Dani ko po ito. Malibutot kayo. Malibutot kayo. Dating na po tayo sa plaza ng Masintol. Ang eyesight mo, chiloni yan o. Jim Virgon. Ken Jim. Gym po. Paunahan ako na niya hanggang Pisaban. Oh. Saka yan nun. Meron na siya mga bebe. Ito na po yung plaza ng Masintol. Po, plaza na po ng Masintol yan. Tutur ko po kayo. Kaya kami palakpakan akin. Pinamasanta. Municipality o Masantol. Sarap lang po niya yung simbahan. San Miguel Arcangel.